Ay, boy, nag-edit na. Birthday to you! Happy birthday, Chris! Yummy, yummy. Sabi naman, si Jason. ano, Sabi ko wala tayong handa. Wala kaming handa eh. Wala talaga. Wala handa si Chris. Hindi kami handa. Hindi kasi nakaraan taon kasi pre, nasa trabaho ako eh. Tema, boy. Nakaan ko, nandun tayo kami. Trabaho ako, pumasok. Happy birthday, Kuya Chris! Ang saya-saya. Sarap kumain, oh. Merry Christmas, tol. Merry Christmas. Merry Christmas. Meetings. Abi, Merry Christmas. Walang babae. Bilang? Wala lang kami. Merry Christmas, Abi. Merci po. Sana pumirma na, sana. Ang birthday boy, ang birthday boy. Ha? Kay Chris, happy birthday! Sana pumirma na. Sino mo bang dinapirma? Stop na natin? Siya, boy, isa pa. Ha? Oh, Paano? ito na. Ganun lang. Yeah.